Ang aming kinakat noon nga box. Nandito na sa box. Yan. Puno ng basura. Wala nang malagyan pa ng basura. See? Ito lang ang styrofoam. Yan. Dito. Hi guys! Oo. Hi guys! Welcome back to my channel. And now, we're here in the car and we go to grocery. But we're not vlogging in the grocery, guys. Got it. Because I'm alone. Daddy and RJ go Chick-fil-A. And me here. Yan, Winco. Mas. Let's get all your ingredients. Saka gloves. Well, papasok na ako sa loob, guys. Guys, we done shopping and we're going to McDonald's for RJ burger. Okay, let's go. Plain, make them all plain. Large fry and one Big Mac. You want anything? No. Anything else? That's it. Take a mas, guys. Here is the window is of a shelf cover. Mas time. Look at Utah's open. It's open. Look at that. Also a lot of cars. A little bit now here. They're all done, you know. They're all eaten. Yep. It's a 4:55 now. But there in the main road is a lot of cars. Here not so. Hi guys! Welcome back to my channel, and today we here in basement. And now, karon guys, maglilinis kami sa basement dahil ang daming boxes. At saka mamaya lumalabas ako at saka maglinis ng bakuran dahil hindi pa natapos. Ayun no. Sila Daddy and RJ naglilinis na. At saka ang kalat-kalat ng mga boxes dito, guys. So yun, guys. Yun ang aming mga boxes, oh. Itatapon sa basura. And here's RJ. Toys of box RJ. Here he is. Yan ang aming tatapon. What now? That's their box? I'm going to use that to dump it into the garbage bin. If we ever get an empty garbage bin. Okay. How about that? What's that there? It's not fitting. It's going to piece it together. Let me do it. Okay. What is this? Is that RJ?
There is ang aming kinakat noon nga box. Nandito na sa box. Yan. Dito, RJ. Okay. You're under arrest. Hey guys! What you doing, RJ? Watching this. Almost clean na guys, eh. But still have here a lot of garbage. There's the garbage, RJ. Guys, you see me? Don't do that, RJ. You see me, RJ? Ah! Hey guys! So, nandito na ako sa labas. Tatapon ko ng mga basura namin. Ito, basura guys. Tatapon ko na dito. Ang basura sa basement. Baka next week naman yan. Dahil puno na to. Puno ng basura. Wala nang lagyan pa ng basura. Kasi ito lang ang styrofoam. Yan. Dito. Punong-puno na ang basura namin dahil ang yan na dito sa garbage pail namin. Ito. So, ito. Yun, oh. Nalinis na, but hindi pa tapos. Tapusin ko ngayon, guys. Yun ang aming grass, guys. Ito, oh. Ang grass na to, oh. Tatapusin ko mamaya. Yan. Hindi pa tapos to. Yan, maglilinis naman ako guys dito sa labas. Yan o. Yan, nilinisin ko dahil hindi natapos ng isang araw ko naglilinis dito. Hindi ko natapos dahil gabi na kasi. So ito, lagay ko dito guys.
hindi madali gaputin to guys. So, ang gagahi ng mga sagbot, mga damo. Gahing gabutin. Yan o. Yan ang damo guys. So, ang panahon today is maganda guys. Walang clouds guys. Tingnan nyo. Blue sky. So, yan, mayroon pang maliit ang snow sa bundok. Yan, kita nyo sa bundok. Maliit na snow. At saka hindi masyadong malamig today. Maglilinis na ako guys dahil magandang panahon. Ayan, hindi malamig masyado. Parang 80 today ang temperature. So yun, no? Ang tagal gabutin guys. Yan. Dito pa ako. Nagabot kong ibang damo. Ganito guys, oh, ang hirap gabutin. Magapang ang sagbot guys, ang hirap gabutin. Yan. Tatay kasi. Wow, ang ingay dito guys. Ang ingay ng aming bakuran guys. Okay guys, pabalik na ako gagabot ng mga damo dahil hindi ko na lang videohan guys dahil ang tagal kasi. Saka boring naman. Okay guys, see you after. So yan guys, tapos na akong guna guys. Yan, ang tagal matapos na binunot ng damo. Yun oh. Yan. Ang hirap to na damo to. Gabutin. Yan, kinuha ko na lang lahat. Yan. Yun. Magapang siya. Saka yan. Yan guys. Yun. Lalagay na natin ng basura guys.